Hello, good morning mga ganyan. Ang vlog natin ngayon, maglalagay tayo ng sing-sing sa ating City 125 Bajaj. Oh, kaya niyan ulit si Bro Jomar. Tinatanggal na yung likod na gulong para lagyan ng sing-sing. Si Bro Jomar ulit. Kaway-kaway ka Bro Jomar. Oh, yan. Okay. Ang binili natin yung gulong is itong MVP pa rin kasi MVP yung MVP Star. 350 yung size niya, 317 kasi ito yung sa likod kailangan makapal siya para matibay. Okay. MVP Star kasi yun yung brand ng group natin, MVP Star. Okay. Kukuha natin ng sing-sing, yung Baitin. Ano yung Baitin ba? Baitin? Baitin, dalawa? Oh, Baitin daw. Sabi ni Bro Jomar, Baitin. Yan yung sinabi nila, Baitin, na sing-sing daw. Sing-sing kasi lagi tayong sing-sing yung likod, tsaka harap para matibay kasi ipapa-sidecar kasi natin yung yung Bajaj City 125. Okay? Just keep on watching. Baitin ha? Yan yung Baitin. Dalawa ba? Bro Jomar, Baitin, dalawa? Bro Jomar, ano yung kasama niya? Partner niya? Ano yung partner niya? Di ba dalawa ito? Baitin? Hanggang po dyan. May isa pa yun? Oh, dalawang seat. Dalawang set. Oh. Lamay ko 18. Di ba may kasama ko itong maliit, yung bilog? Yung ganito? Ano pangalan yan? Ano pangalan yun? Hindi, yung isa pa na maliit. Oh, Lakwasser. Lakwasser. Dalawang seat yan ha? Dalawang seat. O, ito po yung Baitin na panglagay sa ano? Saan ko ba ilalagay ito? Sa ano to? Likod ng motor. What? Okay? O, saan tayo lagay ano? Yan, sa may amigo. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Kaway ka. O, yan, o. Shout out sa kanya. Sa amigo yan, amigo gasoline. Okay? Ito yung harap ko na gulong. Lalagyan na yung sing-sing din ko para matibay din. Kasi lagyan din ng sidecar. Ang natanggal ito yung kumpare ko. Ayun kumpare ko. Pare. Ay, kumpare ko. Ayan o. Ayan. Pare, tingin pare ha. Ginagawa na ni Bro Jomar yung paglagay ng sing-sing. Bali, yung ano pangalan yan? Yung ano pangalan yan? Lackwasser. Oh, Lackwasser. Lackwasser mo lang ang nilagay niya. Sa loob. Sa loob yan ng ano, sa loob. Ito sa labas. Oh, yung labas yung Flat. flat na washer. Oh, sa labas yan. Para matibay yung ano, matibay yung Bajaj natin, City 125. Kasi lagi na ng sidecar yan. Kaya kailangan ng sing-sing talaga yan. Hindi basta-basta mabuto. Oh, hindi, may pwersa siya, may pwersa. Oh, shoutout nga pala sa kumpare ko, si Pareng Crisante, oh. Boss. Pare, wala kang mukha, pare. Pare, wala kang mukha, pare. Wala siyang mukha. Ayan na. Kakabit na. Sa labas, di ba sa labas? Yes. Oh, sa labas. Hello. Ayan, yung pare ko, ano na, Ribasing ko. yung tinatanggal niya yung harapan na gulong. Tinatanggal na niya yan. Silalagyan din na sing-sing natin yan. O, tinan mo, partida pa yan, walang mukha. Ayan mo, partida pa yan. Pag libre na yung ano yan, libre yan kasi ano eh. Walang mukha. Oh, partida eh.
Walang muka. Pamerindahin ko lang yan. Yang Yakult pare, Yakult pa ba? Yakult. Ayaw niya pagkita yung mukha niya kasi bungal ko. Ayaw niyang ma-discover. Tapos natin si TV. Para ano. Ay, ganyan. 4, di ba? 4? 24. Kanina, flat ay lakwaser. Ito flat washer. Nalagyan na ano pa, nalagyan na yung lakwasan pa rin, nalagyan na. Meron pa. Grabe, senior ka pala pare ah. Always remind. Grabe, ang galing mo kumanta talaga pare. Ang tanong, ang sagot. Pare, nakikita mo din yung nag-vlog ng ganito rin, yung video 100. Hindi. Ay, meron din, pero ano na, okay. Meron. Matipid ba? Matipid. Matipid pare. Hindi ko pa nasubukan yung ano, malalaman yan pag ano na. Sa asinggan ko, balikan ko, 100 eh. 50 papunta. Asinggan. Oo. Asinggan. Nagpas na Daneta. Tipid na ba yun? Tipid na. Mag-commute ka. Hindi ah. Mute. Di mas mahal. Hindi, depende kung may ibang motor na mas matipid pa. Wait. Parang yung sa ano, pa yung... Ah. Ba't nagpalit ka ng gulo? Sa ano yan, sidecar ko yung isa. Ililipat ko. May lilipat, ibago naman yung gulo niya. Oo, kasi yung gulong ko sa sidecar, maliit yun, hindi yun balancing. Pati single na yung wave. Single na. Ay, yung gulong niya sa likod ay. Gulong sa likod nung, Ah, di ba bago yun? yung wave. Oh. Oo, bago. Hindi ko palitan yun. Hindi pa palitan yun. Yung side wheel lang. Ito side wheel yan. Bago din yung sticker nito. Hindi yung dati. Yung sa wave. Yun yung side wheel ko na gulong, yun oh. Yung tinanggal para mag ano siya, mag label. Kasi yung ano lang yun, ito, hindi label yun eh. Hindi, para pag-align doon sa kanawalan, naka-label. Kasi yung bawa gulong ko ano malaki. Yung side wheel hindi malaki. Hindi patay alignment niya. Yun yung Tapos lang yung line ni Papa Jomar. Break! Gagawin ba? Break! Break! Lagi. Mag-stop ko no? Ha? Mag-stop. ilagay na yung guma na doon, ilagay yung Jomar. Yung guma yan, ilagay na. Ano din na? Kapul pa! Ito talaga. Yun. Ang ganyan. Ha? Okay. Parang kunin kanina. Kaya? Kasi may bibig sa'yo. Dim.
Diba? Galing-galing. Ang galing. So, tingnan mo. Oh, wala pa do. Oh. Kaya pare talaga, vlogger. Yung? Kami nagsasubscribe daw. Hindi pa yan nagsisay, hindi pa. Grabe, ang galing. Ba't may nasa ikaw matarabay? Oo. Garong dapat, garong? Ha? Garong dapat. Hindi. Garong, wala tayong paggawang garong. Para sa ikaw mga nakakabit sa web. Oo. Yes, sir. ये बुनेल Nyamperin mo kayo. Ilang pa? Yung mga face na minako para Sige, ano mo, ikot mo. Ikot mo. Ikot mo yung ano, gulong. Okay na siguro yan. Hindi na. Okay na siguro yan. Hindi pa, 2 beses pa. Oh, yan. Aman!